So hello guys, what's up? Welcome again to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, don't forget to subscribe to my YouTube channel para maging update ka sa mga bago nating uploads. So this day, ituturo ko sa inyo ang kantang God is Able ng Hillsong. Gagamitin natin ang mga basic chords lang para sa ating mga beginners. So, let's get started. So, ang mga chords na gagamitin natin sa kantang God is Able ay mga basic chords lang. G, D, E minor, at saka C. At sa ating intro, isang beses lang natin gawin yung ating intro. Yung intro natin ay G, D, E minor, at saka C. Isang beses lang siya. At ang ating strumming pattern naman sa kantang ito, God is Able, ay ganito. Down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, down, up, down, down. So sa verse nyo guys, same pattern at same strumming at same chords rin ang gagamitin natin. So itatry natin siya, intro isang beses at saka papasok tayo sa kanyang verse 1. So sundin nyo lang yung lyrics dito sa left corner ng ating screen, at yung chords niya. So subukan natin so start tayo sa intro isang beses and then papasok sa verse 1. So let's try. So yun guys, yun yung kanyang verse 1. At mapapansin nyo sa last part niya sa He is done great things. So sa great things, sa He is done great things. So pagkapunta natin sa D, magda-down tayo ng mabilis lang. Mabilis ang down. So sa ating chorus, kakantay muna natin yung last part ng verse 1. He has done great things. Chorus, lift it up, defeated to breathe, raised to life, our God is able. In this day pagkatapos ng kanyang chorus guys, magbabalik tayo sa kanyang intro. So i-play natin ulit yung kanyang intro ng isang beses at saka doon tayo papasok sa kanyang verse 2. Pagkatapos ng verse 2, babalik sa chorus. Babalik siya sa chorus ng isang beses at saka
babalik, at saka pupunta tayo sa bridge. So, punta kagad tayo sa kanyang bridge, guys. So, sa bridge, same pattern din, same chords. So, itatry natin yung ating bridge. So, pagkatapos ng chorus, For the Lord our God is able. Luwasok sa bridge. God is with us. He will go before. He'll never leave us. He'll never leave us. God is for us. He has opened arms. He will never fail us. He will never fail us. So, yun guys, yun yung kanyang bridge. Pagkatapos ng bridge, papasok ulit siya sa chorus. So, yun guys, dyan natatapos yung ating tutorial this day. God is able ng Hillsong United. So, kung nagustuhan mo ang tutorial na ito, don't forget to give it like, share, comment, and also don't forget din sa pag-subscribe sa ating YouTube channel para updated ka sa bago nating uploads. That's all for today. Thank you for watching. Stay safe and God bless you.